Boss, aslang si motor ko ay smash wantin na mausok, maamoy gas, puti ang usok, tapos bilis ubos ng gas at kinalitan ko na din ang valve cell set at ging set yung valve. Usok pa din. Mapait. <laughs> okay mga boss, bigyan natin ng daan niyang katanungan na yan dahil Uh, kalimit kalimitang nagiging tanong ninyo o sa mga kaibigan natin na nagdi-DIY na paggagawa ng kanilang motor na pagkatapos nilang magawa nga naman na usok pa din lagi kong sinasabi na pag na top overhaul nyo yung inyong motor napaltan nyo ng black bago nyo siya lagyan ng tambotso paandarin nyo muna para makasiguro kayo na walang usok yung tinrabaho nyo o yung ginawa nyo yung motor gawa ng ang mangyayari nyan pagka pinaandar nyo bawa ay 2 uh, minutes, 3 minutes mainit na yon, mainit na ang exhaust noon indaan na ng uh, exhaust mismo <laughs> yung dadaanan ng paghinga ng ating motor yung binubuga niya galing sa loob ng combustion chamber may, sa unang andar may lalabas dong usok gawa ng siyempre yung ating piston may langis langis yun pag isinalpak natin yun uh, madadampian natin ng langis yun kahit pinupunasan natin para mawala yung langis sa ibabaw usok pa rin yun pag tinamaan yun ng, pag uminit yun pag umapoy yun sa loob ng combustion chamber uusok at uusok yon pero pagka naubos naman na yun yung usok na yun sa loob ng combustion chamber at uh, uminit na ng mainit na mainit. Halimbawa, pinaandar nyo ng 5 uh, minutes. O oh, wala nang ano yun. Wala nang nangis yun sa loob. Doon yung masasabi na okay yung inyong gawa. Walang singaw ang inyong um, seal. Walang, siga, uh, walang singaw yung inyong piston ring. Doon yung malalaman na sigurado na kayo na okay yung gawa nyo. Kaya huwag nyo munang ikakabit ang inyong Uh, tambutso. Tapos, ito pa. Kaya ko naman sinasabi sa inyo na huwag nyo munang ikakabit ang tambutso dahil yung tambutso natin, di ba diba, kaya nyo nga tinap overhaul yung motor, gawa nang nausok na. Nung bago nyo tanggalin yon matagal nang naandar yung motor na yon sigurado ako. Pinagtyagaan nyo lang na gamitin. Tapos, i eh, hindi nyo muna siya ginawa. Sabi nyo, ah, kaya pa yan, kaya pa yan kagagayon nyo na kaantay nyo na lumala yung sira meron ng langis o meron ng karbon na napasok langis um, gasolina kaya naman nagkakaroon na ng gasolina nasama na yung gasolina dun sa langis hindi na niya nasusunog lahat hindi na nasusunog, nasusunog na combustion chamber yung langis at saka yung gas naglalahok na ang nangyayari niyan, iniluluan niya na lang, ibinubugan niya na lang diretso sa tambot so, naiipon. Kaya kung mapapansin niyo ang inyong tambot so nausok na. Ah, uh, ba, diba, yung butas ng tambot ah uh, doon sa pinakabutas. Sandutin niyo ng daliri niyo kahit tingnan niyo lang kung mapapansin niyo basa. Yun yun. Yun yung langis at saka gasolina na naglahok, na hindi nasunog, pumasok na siya sa tambot kaya ngayon ang mangyayari, pagka nagawa nyo na yung inyong motor, okay na siya, wala na siyang usok. Kung ginawa nyo yung katulad ng sinabi ko, kung pinaandar nyo muna siya bago nyo ikabit yung tambot Kung mapapansin nyo, uh, pag tumakbo kayo ng ilang kilometro na halos ay hindi nyo na mahawakan yung tambot o pag nahawakan yung tambot nyo mapapaso kayo. Kung mapapansin nyo, nausok siya. usok talaga siya gawa ng nasusunog yung kanyang mga carbon. So, yun yun mga boss. Kaya sa mga beginner, yun po yun. ah uh, kalimitang tanong sa akin, dito sa ating uh, YouTube, channel, uh, YouTube channel, sorry, <coughs> ay pagka nagawa nila, napalitan ng valve seal, napalitan ng piston, hindi ko lang alam kung, basta, dapat mawawala yun hindi ko lang alam kung tama yung pagkakagawa. Siyempre, marami tayong pwedeng i-consider na mawawalan ng usok. Basta, dapat, pag nagawa nyo yan, pagka na overhaul nyo, dapat wala nang uusok. Doon pa lang, sa, sa unang paandar nyo na walang tambot, so malalaman nyo na agad na may usok. Pagka kasi mga boss, ano, umusok yan. Ano ba, 5 minutes mo nang pinaandar at nausok pa din. Ano na yan, Lusot na ang langis niyan. Maring sa piston ring, pero kung napaltan nyo na ang inyong valve seal, siyempre wala nang lulusot doon. Piston ring, ma-kadalasan nyo ng diferensya. Kaya, doon pa lang, pag pinaandar nyo yun, alam nyo na agad, hindi ko na kailangan sabihin na sa tabmuts yun. Dahil doon pa lang sa andar na yun na 5 minutes, mainit na mainit na ang loob noon. Hindi nyo na kayang hawakan na cylinder head noon. Mainit na yun. Lalo, lalo na't binubumba nyo pa. Sigurado yun. Um, may nalusot na langis sa inyong combustion chamber so babaakin nyo ulit, do double check nyo baka mali ang pagkakakabit nyo ng piston ring kung alam nyo naman na okay pa yung kanyang block, okay pa naman yung kanyang piston ring so may lumusot na lang is baka baligtad yung pagkakabit nyo ng piston ring o nagkatapat yung piston ring hindi nyo na ikabit ng ayos so yun yung mga ano mga posi mga posibleng diferensya <coughs> Kaya dapat alam nyo eh, alam nyo yung klase ng black na pwede pa. Wala pang, yung may mga hairline, wag lang masyadong malalim, pwede pa yon Pero pagka malalim na, ah, lulusot na ang langis dyan. Tapos yung gap ng ano, ng piston ring, dapat i-matingnan nyo din. Pag-aralan nyo din kung gaano kakapal yung piston ring na okay pa. Pero sa totoo lang, kahit ang piston ring ay malaki na ang gap, basta hindi sila nagkakatapat, at walang tama ang block uh, kaya ko pang ano yun kaya ko pang paanda rin na walang usok basta tama lang ang alay nung ano, piston ring pero pag tagal uusok din yun so ganun lang mga boss uh, napakarami kasing nagtatanong so eh, nire-reply naman natin, ah uh, inisa na lang natin dito para baka sakaling may makapanood ng video ng ito o doon sa nagtatanong o baka nagbabalak magtanong mapanood ang video nito. Siyempre, ilalagay na rin natin sa title para mas madaling mahanap ang video nito para makatulong sa inyo mga boss, mga nagdi-DIY. Um, maraming salamat sa inyong pagtitiwala at uh, siyempre, hindi lang naman pati sa mga video ko. Marami naman yung mga vlogger na maalam din. So, share-share lang tayo sa ating mga experiences. At um, malaking tulong to sa mga nag-uumpisa na matuto Di pagka natuto kayo, makakatipid na kayo sa labor. Sa pagpapagawa nyo, bibili na lang kayo ng pyesa. Malaking bagay yon Ganyan din ako dati. Kaya naintindihan ko kayo mga boss. Kaya huwag kayong may magtanong lagi sa akin. Marami naman nagtatanong at nare-reply naman natin. Pagka hindi ko agad kayo na-reply, pasinsya na kayo. Busy ako. May trabaho ko mga boss eh. Yung shop natin ang nagtatrabaho doon o ang nagagawa doon yung anak ko. Pagkaling ko lang ako nakakapaggawa. So ayan mga boss, um, maraming salamat at nayagaw ko kayo ng oras nagawan ko ng video ang katanungan ito at um, maraming salamat sa inyong pagtitiwala sana ay huwag kayong bibitaw andyan pa rin kayo hanggang kung gaano kung gaano tayo katagal dito sa youtube magsasama-sama sa inyong pagtitiwala yung pagtitiwala nyo ay yun ang bumubuhay sa aking youtube so ayan maraming salamat sa inyong mal <laughs> maraming salamat sa inyong lahat mga boss sa pagtitiwala. At uh, kita kita tayo sa susunod na video. Bye! Jo pagod tayo dahil kagagaling ko lang sa trabaho. Ginawa ko na lang to ng video para may may upload. So ayan. Kita kita tayo mga boss sa susunod na video. May upload ako. May mga edit ako dito. Medyo... Madalian lang to Kaya ito lang yung upload ko. Bye!